Good morning guys! It's Tuesday, the 8th of January. Meron kaming work. Vlog ako guys. Pakita natin sa inyo yung routine namin kapag may mga trabaho. Kasi diba yung unang vlog, parang nakita nyo kung anong ganap kapag walang trabaho, especially yung long holiday. Ngayon naman, ang ganap kapag may trabaho. So usually, kapag hindi pala yan. Yung pinakauna kong ginagawa is nag-ano ko ng coffee ko. Kasi ito, hinihintay ko siya na hindi masyadong mainit na ba. So, inuuna ko siya lagi. And then, I prepare my lunch for work. Usually, yung kinakain ko, dinadala ko for lunch is leftover ko from the night before. Kaya lang, yung ulam ko kagabi guys, tuyo. So, ayoko magdala ng tuyo sa work. Ito sana yung iuulam ko kagabi. Ito, kaya lang frozen to eh. Nalabas ko na siya kagabi na. Pag uwi ko, mga 7:30 na siguro kami nakauwi ng bahay. Kasi yung shift ko late. 10:20 ng umaga hanggang 7 ng gabi. So, ngayon, we will set it out. And yan yung dinner natin mamayang gabi and saka lunch the next day. Pero nga, wala tayong leftover. Hotdog at saka egg yung lunch natin. Meron na akong rice. So, lulutuin ko na lang yung hotdog at saka yung egg. And habang hinihintay ko to na hindi na sobrang init, lutuin natin yung hotdog guys. Tsaka yung egg. Isang hotdog lang yung lulutuin ko. Tapos isang, wala na kaming hotdog. Hotdog at saka isang egg. Lutuin muna natin yung hotdog una. While nagluluto yung hotdog, let's get ready guys. So, makeup lang ako ng konti. Hindi naman ako nagfo-full face makeup kapag may work. So, para lang magmukha akong tao. So, eyebrows at saka minsan blush at saka lip tint. So, makeup tayo. Malapit na talaga maubos tong aking yolk primer from Tony Moly. Siya na lagi ko ginagamit para maubos na talaga siya. Siguro mga 2 gamitan na lang yan or 1 gamitan na lang yan. Kadalasan, inaano ko guys, binoblow dry ko yung buhok ko. Ngayon, hindi ko na siya binoblow dry. Hindi na ako nag-a-apply ng heat sa buhok ko. Kasi kawawa na talaga siya. Asan yung aking eyebrow? Wait. Naiwan ko to dun sa kitchen. Ginamit ko kasi to kahapon. Ayan, very messy ng brows ko guys. Yung gamit ko lang is yung Hourglass na Arch Brow Sculpting Pencil. Shade ko blonde. And then, nagda-drunk blush. So, yung ginagamit ko is yung aking laging ginagamit from Etude House. Wala dito, nasa bag ko guys. So, maya na yun. And then, for my lips, I have been using the Paris Ink Velvet. Hindi ko alam kung anong shade nito. Pero ganito yung kulay niya. I got this from YesStyle. Okay, check natin yung ating hotdog. Baka nasunog na yon. Ano ba yan? Yan yung baon natin guys. Ang itim naman tingnan ng hotdog ko. Uy, grabe naman siya. Pero gusto ko kasi nasunog-sunog ng konti yung hotdog. And then yung ilalim din ng egg sunog. Yan yung baon natin. Maya na natin siya i-cover para lumabas muna yung steam. It's really hot. Oh, I use that to cover the egg.
What are you having? Croissant? Yung croissant ko, inaano ko lang sa coffee ko, si Dan, inaano niya. Nilalagay niya. Oh, may watermelon. Ito pala guys, nakalimutan natin. Snack natin. Mamaya. What do you want for dinner? Not fussed. Do you need to defrost anything? Or, I'm defrosting that pork. for yourself? Well, Yeah, that's alright. I can have corn or something. And do you have steak still? No? That's alright. I'll sort out something. Do you want to be in the video or not? What's that? Yeah, I can't get in the video. It's fine. It's work. Oh, Jenny D. Tongue, this is Adam. G'day, Daniel. Off to work we go. Kanina pa kami sa road guys, kaya lang may mga tawag si Danny Boy. So, nag-blush ako, ginamit ko yung Etude House nandito sa bag ko. Yung bag ko punong-puno. Yung ginagamit ko na bag, yung yung Teddy Blake na suede. Yun yung ginagamit ko lagi. Kaya lang sa outfit ko parang hindi bagay na orange yung bag ko. So, I started using this again. Ito yung from Kardashian collection guys na sobrang tagal na sa akin. Ang mura lang nito, I think. Dan got this for me for like $49 lang nabili namin sa Harbor Town. Isa sa mga pinakaunang bago. Bargain mo lang. Goodbye. Goodbye. Kapag ganitong shift, usually hindi naman ako hinahatid ni Dan kasi late na, 10:20. Kaya lang mamimiss niya ako eh. Charot. Do you miss me, Malab? No. Take time. Kasi I usually take a bus guys kapag ganito yung shift ko. But, yeah, hatid niya ako. Hatid sundo. Mamayang gabi, sunduin niya ako. 7 ako matatapos. Okay lang sa akin kapag summer na 7 matatapos kasi maliwanag pa din guys. 7. So, makikita niyo mamaya. Mag-vlog ako mamaya. Maliwanag pa din siya. Yung lang yung kapag winter, dun. Kapag 7, na, madilim na. Ayoko kasi parang nalulungkot ako sa dilim. Nalulungkot sa dilim. Parang nakakalungkot bala, oy, nagtatrabaho pa rin ako gabing-gabi na, mga ganun. Pero ito, parang hindi mo siya masyadong ma-feel kasi nga, 7, maliwanag pa. Nagdidilim siya, siguro mga 8:30 na ang gabi. Pauwi na kami, guys! How's your belly going, my love? Fuck, I look fat. Don't swear. Daan kami ng shop, bili lang kami ng patatas. Kasi wala kaming patatas, guys. Magluluto ako ng yung pork na inano ko kanina ba, nilagay ko sa, yung pork na tino ko kanina, lagyan ko siya ng carrots at saka potatoes. Yun lang. And I'm not bringing food tomorrow because Kanika's bringing me lunch. Ooh, nice, Kanika. Thank you. I know. Thank you, Kanika. How's your watch? He's been using his watch every day. Nigara na sa buwan. Is it nice, babe? It is nice. Do you like it? I do. Looks good. Looks very fancy na ba? Meron ako natirang watermelon. Oh, some of that while I'm driving. Okay. One each because there's 2 left. Kasi si Kanika binigyan ako ng apricot. She gave me 2 apricots. And then she kind of forced me to eat some of her lunch as well. Sabi niya, ito kainin mo, ito healthy. Sabi ko, ano ba yan? Di ba yung ko yung lunch ko, hotdog at saka hotdog at saka itlog. Sabi niya, ano yung nasa hotdog? Sabi ko, hindi ko alam. Ano ba yung nasa hotdog, guys? What's in the hotdog, babe? What meat?
I don't know. Yeah, we don't even know, right? And she's like, you don't even know when you're eating it? Ano siya, vegetarian siya. Sabi ko, yeah. And then, gusto ko sana siyang i-search. Sabi ko, wag na, baka ano pa makita ko. Ano ba yung ano ng hotdog? I think that's really bad, babe, because it's processed. Oh yeah, would be. Yeah. Ubusin ko lang yung hotdog natin, babe. Tapos na. Oh my God, no. Hindi nakakain ng hotdog. Hindi nga alam ko anong laman. Sabi niya, you don't even know what's in it and you're eating it. Totoo nga din naman, no? Hindi natin alam kung ano yun. Tapos kinakain natin. Dito kami sa Foodland. Patatas lang naman yung kailangan. Patatas, $3.99 each. Is that each? Oh, per kilo. My gosh, kakuyawa, ah. Masara, babe. This one? Is that all you need? Yes. What else? Do you need anything from here? My lunch tomorrow. Let's have a look. Your lunch? Salmon. No, let's have something. Why not? Of course they will have salmon here. Here, mga salad, babe. Here, salad. It's on special, oh. 50 Uy, cents. 50 cents. At least, babe, makasave kag 50 cents. Asa ka, ana. Thank you very much. Lunch ni Dan bukas. Falafel and lentil. Tabole. Tabole? Babe, is this healthy? Yep. What's a falafel? Yeah, I like it. I know I don't. But what's in it? Vegetables? I'm not sure. Okay. And isang patatas at saka dalawang, ano guys, banana! Okay, magluluto na tayo guys. Kasi anong oras na? Kaya ayoko na mga late shift eh. Hindi ko alam kung anong pangalan itong lulutuin ko. Pero ubusin ko lang yung ano guys, pork. Kunti nga lang to eh. Tapos lalagyan ko siya ng, so i-chop ko yung pork ng maliliit. Tapos lalagyan ko siya ng patatas at saka carrots. So, hindi ko alam kung anong pangalan. Hala, konti lang talaga yung meat do. Okay lang yan kasi hindi naman ako magbabaon para bukas. Meron pa bang natira? Ay, wala nang time. Kung meron lang natira, wala na ding time. Kasi ito pa yun. Pwede na natin yung ingredients. After nito, kailangan ko pa mag-edit ng thumbnail. Sabi ko, diba, hindi ako pwede mag-edit. Pero thumbnail okay lang. Kasi hindi siya kasing... depende din. Guys, we have olive oil. Unahin natin yung garlic. Tapos maya-maya isunod natin yung onion. Are you having rice with yours, babe? Sorry? Are you having rice? Yeah. Oh, can you cook rice for me, please? Yeah. Guys, itatry ko to. UFC Ready Recipes Menudo Sauce. Lalagay ko siya dito, guys. Hindi ko alam kung menudo to. Tama tong ano ko. Pero, wala lang. Ilalagay ko lang siya kasi hindi ko pa to nagagamit and baka ma-expire na to. Hindi pa naman to expire. Kaka-check ko lang ng mga namin, pagkain namin. But, yeah. Lalagay ko siya, guys. Malapit na to maluto. So, lagay natin yung sauce. Usually, yung ginagawa ko dito, nilalagyan ko siya ng isang chicken cube or beef cube, tapos konting tubig, tas yun na. Pero ngayon, try natin to. Yan na siya, guys. Kain na. Kasi yung rice natin luto na din. Yan. Kain, guys. Kain. Tinikman ko siya. Okay naman siya. Though, mas prefer ko yung walang ganyang sauce. Sana yung akin na lang yung plano ko sana. Pero okay lang. Okay lang naman siya. Hindi naman siya like masama. Pero yeah, kain tayo, guys. Fries, guys. After ng dinner. Ano to? Healthy to kasi walang oil. I use the air fryer to cook this. Done.
And hubby is doing the dishes. Thank you, my love. Okay na. Guys, i-close ko na tong vlog. Katatapos ko lang mag-edit ng thumbnail. And manonood kami ng movie. Hubby and wifey time. Nood kami ng movie, guys, sa Netflix. Pinanood ni Dan yung Brawl na trailer and see kung maganda. Kung maganda, yun yung papanoorin namin. Natapos na pala namin yung You na series and it's good. Maganda. Lalo na yung ending, parang maganda. Did you like You? Yeah. Yeah, it's good. Anyway, that's it for this vlog, guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo yung vlog. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good, guys. Bye. Mwah.